Hello guys, bale ito na po ang aking kilay. Pansin niyo po ba? Hindi na siya Guys, welcome to my vlog. I'm Inday. Kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ngayon guys, ang gagawin natin is mag-eyebrow tayo na tumatagal siya until 3 days or 4 days. Hindi ko kasi afford na mag-permanent kilay kasi sa panahon ngayon, COVID. So ngayon, kailangan magtipid-tipid. So meron akong nalaman na pwede pala yun. So ang kailangan lang natin is ito po. So, and this one, and water. So, umpisa na po natin. Ito po yung ginamit ko. Ayan. Wait lang po. Ayan. Kita ba? Ayan. So, ako po, first time ko lang din po itong gawin. Then, depende po yan kasi kung sensitive po yung skin nyo, huwag nyo na pong gawin. Pero kasi akin, balat kalabaw na po ang aking skin. Kaya, so, susubukan ko siya. Kasi, nakakatamad yung pang araw-araw kang nagkikilay. So, wala pang ahit. So, susubukan ko siya ngayon. Magsalamin. Kailangan kapag magkikilay kayo or maglalagay kayo nito, dapat isakto nyo sa kilay nyo. Dito na ba kailangan manipis lang dito? Kailangan na lang. Parang tayo nagkikilay. Ayan. Makapal masyado. Oops. Ito na natin. Alright. So, kailangan kasi maayos siya. Ito guys, pag magkikilay kayo, manipis lang yan. Kaya ko, kabila naman. Minsan pag magkikilay ka, dito maayos, dito hindi maayos. Kasi hindi ako mas may dito mag-ayos yan. So, try natin kung magkagawa ko na maayos. Minsan maayos dito, minsan hindi dito maayos. Ano ba talaga? Ayan. Ay! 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 Ito na nga ba, hindi ako marunong talaga magkilay sa kalihan.
mamaya babandawan natin siya. Ano ba? Pagayan ba? Ano ba? Dito. Ngayon. Hindi kasi pantay makikita natin. Bakit ganun? Wala. Pwede na yan. Strength. Bahala na mamaya sa kinalabasan. Sige ba? Tapos, dito nipis lang. Diba, nasa ayos siya. Kung naging ito, okay lang kasi 3 days naman. 3 days naman binibigay ko yung kilay ko. Kaya tignan natin ang kilay. Hindi talaga pantay ang kilay, kaya bahala na mamaya talaga. Yan guys, yan na muna. Then, meron pong natira dito. Ito po yung natira. So, kung hindi man siya okay mamaya, pwede pa natin siya i-retouch. Kaya, ibarabad natin siya ng 20 minutes to 30 minutes. So, mag-intay tayo ng 20 minutes. Hello guys, bali ito na po ang aking kilay. Kasi niyo po ba? Oh my God! Wow! Diba? Hindi na siya nagubura. Ayan, tagumpay po tayo. Ayan, so
Hindi ko na kailangan everyday mag-makeup or mag-kilay. Tumatagal lang po siya ng 3 days to 4 days. So, first time ko pa lang po siyang ginamit. So, ito po yun. Kung hindi niyo po makita, ilalagay ko po sa description box. So, tignan na lang din po doon.